So, for this video, kain tayo ng tanghalian. Yan yung mga ulam natin. Ah, langgunisang baka, tapos nilagyan natin pipino, ng sibuyas, tapos may sausawan tayo para hindi nakakaumay. Tsaka may rin tayo, nilagang itlog yan. Start na tayo ng pagkain. Alam niyo naman siguro magprito kaya hindi ko na pinakita. Pero marinate yan. Minarinate ko yung sarili ko yan kasi mahal dito yung skinless na baka. Kaya nagagawa na akong sarili. Pagka next video, papakita ko sa inyo kung paano gawin. Yan yung sarili kong ginagawa ko kasi para makatipid din tayo yan. Para tanggal umay yan. Yung mga mga kasama diyan nakatanggal umay yan. Yung mga pipino, yung mga sibuyas. Yan nakakatanggal umay kasi nakakaumay yung skinless na baka. Yan. Inubos ko na yan kasi mag-iisang buwan na yan sa rep. Pangit na rin yung lasa kaya inubos ko na lahat yan. Inano ko na lahat yan. Kain-kain muna tayo para may lakas tayo. Yan lang yung vision natin dito kasi kung may alak siguro, bawal dito.